Hello guys! Good morning! It's another day again. Ayun ay tag-ulan hanggang 3 araw. Base sa weather broadcast. Snowing ulit ngayon after 4 weeks sunny days. Ayan. Tingnan nyo guys, nag-snowing. Kanina ulan lang siya. Ngayon may kasama ng snowing. More and more guys. Ayan. Medyo kumakapal na siya ng kaunti. Beginning pa lang ito. Ayan, resulta sa labas ng snowing. Nagkuha kami ng kahoy. A few minutes later. Pala. Ka? Find the ball. Find your ball. Bring it here. Panda. Det är ju väldigt populering så långt kanske man har kommit någon covid-19 på sin skola med radioshock och direkt för vi måste. Ja, det måste vara den är väl känd. I've seen it. Tatueringarna och väldigt 2 hours later. Palabas kami ngayon guys, mag-grocery ng kaunti. Gawa ng kahapon ay close ang mga grocery. Three hours nag-snowing. Ayan ang resulta. Andito na kami guys. Bibili kami guys ng pork chop.
Iba-ibang klase guys ng cheese. Tsaka ito naman ay mga salami. May paloto na naman si boyfriend sa akin. Many minutes later. Andito na kami guys sa bahay, nakauwi na kami, medyo marami-raming tao sa grocery. Hanggang dito na lang ang aking video, mag-aayos ako ng aming mga pinamili. So paano ba yan? Kita tayo next video. Thank you for watching. Di na yung ice cream. Yeah, chocolate. Chocolate.